Hey, what's up guys? Welcome back to our channel again. So guys, in this workshop guys, we will be working on this ficus nana. We will discuss all about the how to take care of ficus bonsai and how to style the exposed root style bonsai. Ilang taon na ba itong Sir Pedro to? Sa tingin ko sa parang na ito 6 to 7 years old. 7. No? Dahil kung nakikita nyo dito guys, napakalaki na po ng guys, ng trungko. So kitang-kita naman itong malalaking gut dito. Yun nga, ang hanapin lang natin is that yung view na kung saan mas marami tayong makikita na roots. So sa workshop na ito guys is ang gagawin natin is hahanapin natin unang-una yung pinakamaganda na maaari natin gawing front view sa ficus na ito. Tapos ang pangalawa is syempre mag-reduce tayo ng dahon, tapos magbabawas tayo ng mga unnecessary branches, and then magwa-wire tayo, i-wire natin, tapos para ilatag natin yung yung mga branches, yung mga structural branches. Pag sinabing structural branches, yun po yung mga main branches na galing sa trunk. Ang tatanggalin natin ng mga branches ay yung tumutubo sa singit, yung sa armpit, yung tumutubo sa gitna, tapos yung tumutubo directly upward, directly downward, at saka yung tumutubo pabalik sa tronko ng puno. So yung mga tumutubo na pabalik, gaya dito guys. So nilinisan muna natin, tapos hanapin natin yung front. Like for example, dito sa tatlong ito, para magkaroon siya ng proper spacing, kasi ang mangyayari guys, pag meron kasing tatlong ganito na sabay tumubo, ang mangyayari, bumibilog to dito, magkakaroon siya ng parang guiter. So magiging reverse taper siya. So ginagawa natin, mag-iiwan tayo ng dalawa sa tatlong tumutubo sa same point. So, kadalasan pinuputol namin yun sa gitna, minsan naman sa gilid, depende sa kanyang pagka-formang V. So, ayan guys. So, ito yung iniiwan natin. So, ayan guys, So, kung napapansin nyo guys, itong sa bandang ibaba na na branch, hindi pa siya malaki yung branch niya. So kailangan pa natin itong i-elongate or pahabain para tumubo ito at tumaba naman itong branch dito. Hello bonsai friends, this is Maki. I just want to plug Geco's YouTube channel while they're working on this beautiful bonsai. To those who don't know him, I made a short introduction about Geco in the previous video. I really want to see him excel in YouTube and be known in the bonsai community both locally and internationally. He's still young, but I can really see his potential, and it would be a waste if he stops doing this just because he's not supported enough. Anyway, when he recorded this video, he actually went on YouTube Live in his channel. So if you want to watch a whole video without cuts, edits, and speed change like this one, I will link his YouTube channel in the description box below. This is something new that we're trying in both our channels. We think live videos are great for interaction, especially when you have questions in the middle of the workshop that needs answers right away. I suggest that you subscribe and turn on your notifications so that you will know when he will go live next time. He's speaking Tagalog for the most part, but he said he will try to speak in English more in the future to cater to an international audience. So yeah, please support Geco in his bonsai journey by subscribing to his YouTube channel. That's all. Happy bonsai! Kung napapansin nyo guys, parang nakahiga yung tanim natin, no? So ang gagawin natin, ipapabaw natin dito. Titilt natin ito ng ganito. Makikita natin itong depth yung dito. At the same time, para siyang guys, parang big tree na nasa harapan nyo. Ito po yung apex natin. Tapos ito yung first branch, secondary sa likod, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, and so on and so forth para sa ating top. Kung napapansin nyo sa ibang angle kagaya dito guys,
Ang problema lang dito guys, kung mapapansin nyo, pero medyo parang kulang pa yung ugat natin. Tingnan. So, kailangan na maraming ugat yung naka-expose talaga. So, kagaya dito. Yung una naming na-desisyon ni Kuya Dodong is dito. Dito yung front. Kasi kita halos lahat ng kanyang branches dito. Tapos yung root mass niya, kikita din. Diretso. Ano ito din, halo. Tapong halo. Para sa pagwapo, dali po, isa. Isa sa good point is dito guys. Kung napapansin nyo, maliit lang na hollow part yung makikita or negative space. So napapansin nyo, pinipigilan yung pag-usot ng ating paningin dahil sa root mass dito. Problema lang natin is that yung first branch andun papunta. So ang gagawin natin, i-bend natin ito pabalik dito para bumalik itong first branch dito. Ito. Ayos, panahon. Payong dali. Kuha. Hana. Tapos, ilana, di ba? May galaw talaga. Tapos ito din, ito yung mag-sabon dali. Dirita? Painan? Ikaw. So, nakapag-decide na kami ni Kuya Dodong, ang gagawin natin is wiring. So, pag nag-wire tayo guys, ang pinakaunang gagawin is magsisimula tayo sa pinakaibaba na portion. Tapos, dapat din, yung pangalawa is, dapat magsimula tayo sa malaking wire. Tapos, paliit ng paliit. So, pinakamalaking wire na gagamitin namin, since ito lang po yung available, is 5mm. I-hook natin siya dito sa dalawang malaking main branch, itong sa itaas at saka sa ibaba. Papuntang itaas at saka papuntang ibaba. Guys, pag nagwa-wire tayo guys, yung iwasan natin yung pagkalapit-lapit ng mga wire. Kailangan meron tayong ni-maintain na angle. Bibigyan tayo namin kayo ng sample guys while nag-ano si Kuya Dodong. Ito yung technique sa pag-wire guys. Like for example, dito guys. So meron tayong dalawang branch. Ito yung primary kasi ito yung leading na branch. Tapos ito yung secondary. Ang ginagawa natin dyan guys is i-clip natin dito. Adjust tayo ng distansya dito para sa ibaba. May allowance lang ng konti. Tapos ito naman yung para sa taas. I-lock muna natin. Mag-ano muna tayo. Mag-lock muna tayo. So kung napapansin nyo guys, medyo magkalayo talaga yung agwat. May angle talaga siya na 45 to 55 or 60 degrees. Tapos yung malak guys, dalawang ikot, dito na tayo sa main. Ang iwasan talaga natin na parang ganito guys, oh. Ito yung iwasan natin. Hindi consistent yung layo ng pagka-wire. So, ang dapat talagang gawin is uniform natin na 45 degrees to 60 degrees. So, kung nagwa-wire tayo, ganyan talaga guys. So, ayan. So, since kulang pa ito sa girth dito, lalagyan pa nito natin ng pangalawa. So, pamarin na natin itong ano dito kasi ano guys 1/3 na itong wire sa thickness ng branch dito. Kaso nga lang dito, hindi pa siya naka 1/3. So, medyo mahirap nitong i-bend itong portion dito. So, kailangan pa natin ito nalagyan ng pangalawang wire. Okay? So, sa pag-addition naman guys, dapat magkadikit lang sila. Hindi sila masyadong malayo. Dapat magkadikit lang para yung pwersa nila lumalaki. At saka lumalaki din yung chance na mabend natin yung bawat branch. O yan yung wiring guys. Nakikita nyo, medyo uniform yung distansya ng ating wire. Tsaka maaari na siyang mabend. So maaari ito natin i-bend dito. Tapos ito naman maaari natin i-bend dito. So yan po yung basic sa pagwa-wiring. Okay?
Yan po yung ano guys, initial na nangyari sa ating tanim. Yan guys, meron na po siyang layering. Maganda ito yung pot na Bilog. porcelain. Bilog. Nipis lang, nipis. Oblong or bilog, maganda dito. Porcelain with drawing matching flowers. Color blue. So, kasi young po kasi ito eh. So, makikita White niyo, and blue. light color siya. So, thank you for watching guys. I hope you have learned in this episode, a live workshop. And happy bonsai!